Nasa extra true love ka. Oh, ano? Ayan na si Meno Jalo. Ayun! Bumuhay muli ang takbo, ang tibok ng puso sa iyong pagmamahal. Kumawalay ka sa buhay ko, ang pag-ibig mo ay maglaho. Paano na kaya ang mundo? Ano masabi niyo mga fans? Sana magbalik ang Lloyd. Ayan o, umiiyak na si Boss Lloyd. Di kita malilimutan, hindi kita pababayaan. Si Meno Dalo, ayan na yung wallpaper niya. Pakita mo yung wallpaper mo. Sana all. Sana all. Uy, Boss Lloyd. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Hello, nandito pa kami sa ano ba to? Nandito ang Lloyd Me. Lloyd Me. Anong masasabi mo, Boss Lloyd, na nagkita pa kayo? Ano masasabi mo? Ano masasabi mo? Ano masasabi mo sa Tide? Hindi kasi kasama na niya si May. Ayan na ang Loy May, ang pagtutuos 2.0. Nararamdaman ko na ang gupit ni Lily Cruz. Ano masabi mo sa katabi mo? Pwede mo bang ibalik ang kahapon? Wala. Meno Dalo, pwede ibalik ang kahapon? Pwede ba may balik ang kahapon? Nasa extra true love ka. Oh, ano? Nasa ex and true love. Ala. Ayan na si Lloyd. Ayan na si Lloyd. Para siyang natutorpe pag nandun yung ex niya. Pakauntan. Kung may taong dapat na Naman na flashlight, bro. ay walang iba kundi ikaw. Flashlight. Ibang na di papigil pa sa akin. Yeah. Bumuhay muli ang takbo, ang tibok ng puso sa iyong pagmamahal. Wala nang maganda, Walang saya. Ang pagbabalik. Let's go. sana ay Di maaaring iwan. Wala na. makakapigil kahit naman yung Balong ko. Ikaw na mismo kung saan irisan. Paano ba? Here we go. 3, 2, 1, let's go. Kumawalay ka sa buhay ko, ang pag-ibig mo ay maglaho. Paano na kaya ang mundo? Gusto sana makita, kung ika'y malayo na. Pag-ibig mo ay kaya ang mundo. Yeah. Yan lang maaari natin sadyang pagmamahal. Dito kami. Habang ako'y may buhay. Paano ko naman kita? Di ka sa iniisip mo. Mahal kita. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita. Higit pa sa iniisip mo. Kumawalay ka sa buhay ko, ang pag-ibig mo ay maglaho. Paano na kaya ang mundo? Kung may makita, kung ikaw na palayo na, may buhay pa kaya itong mundo? Pakita mo muna yung dila sa how. So, ayan. Pwede ba kayong magkabalikang dalawa kung pwede? Anong masasagot mo, Boss Lloyd? Anong masasagot mo? Hindi pa ready? Ha? Kasi nag-aabang na kasi yung mga fans kasi yung mga Lloyd Natics. Uhaw na sila sa bago niyong vlog. Uhaw. Hinahanglan na nilang bisbisan. Ugga na kayo. Di ba, May? Kinakamusta na kayo ng mga fans. Ayun. Hello. So, ngayon mga boss, andito kami sa
spot namin sa practice. Kasi dinumog ng fans ang Loime. Ito yung mga fans. So, hindi yung mga fans ng Loime. So, eto sila si May Nodalo ang pagbabalik niya sa pag-jam niya sa amin. And na-miss na namin siya. Siyempre si Boss Lloyd, hindi siya mapakali, para siyang naiilang na sabihin na akin lang siya. Pasensya ka na kasi maraming mga fans. Ano masabi niyo mga fans? Sana magbalik ang Loime. Umiiyak si Boss Lloyd kasi Tear of tide. Tear of joy. Tear of joy. Ano, masaya lang siya kasi tears of joy, masaya tears siya of kasi bakit siya umiiyak? Bakit siya umiiyak? Kasi masaya siya, tears of joy kasi masaya siya na nagkabalikan na sila. Hindi pa nga. Ay, hindi ba? Hindi pa. Sana Kapitol po, sana tulungan niyo ko sila, magkabalikan na silang dalawa. Tapos, ganon, anak. Bakit kayo nagkabulagan? Huwag kang tumawa, hindi tayo tumawa challenge. Ano masabi mo? Anong masasabi mo sa higpit ng pagbabalik ninyong dalawa ni Boss Lloyd? Ano masabi mo nung nakita mo ulit siya? Ano masabi mo? May Nodalo? Ano masabi mo, May? Miss mo na ba yung ex mo? Miss mo na ba siya? Ah? Medyo. Oh, sana ayan, miss na yung ex niya. Dito naman tayo ka, Boss Lloyd. Boss, bakit ka nag-eye blast? Oh, ayun. Bakit ka na ano? Reveal. Alam niyo si Boss Lloyd, mga boss. Simula nung naghiwalay sila ng Loime, and medyo yung life niya ay napaka-boring na. Ayan, umiiyak na si Boss Lloyd. Umiiyak na siya. Tears of joy. Ayan yung mga Lloydnatics, nakita nyo. Umiiyak siya kasi bumisita dito si May Nodalo sa practice namin, at hindi niya akalain na dumating si May dito kasi sinurprise siya. And ayun, nakita niya si Loime, si May Nodalo. And ngayon, parang hindi siya mapakali kung anong gagawin niya. Bakit Totoo nga, boss, umiiyak niya siya. Oh, umiiyak na siya. Ayun. Boss Lloyd, hindi ka pa ba naka-move on? Ha? Hindi. Pakita sandila sa haw nga man kasi. Hindi ka pa ba naka-move on, Boss Lloyd? Ha? Pero hindi pa kayo nagbalik. Kaibigan lang, no? Hanggang dito lang muna. Oh. Pero sa totoo lang, nasa ex ang true love. Boss, namuha na boss. Hindi mo ba kumustahin si May? Ayan, nandito na siya, nag-jam siya sa atin. Siyempre, namimiss namin si May. Pero ikaw, tatanungin ka namin. Miss mo na din ba siya? Miss mo na ba siya, oh? Ha? Miss mo na bang ma-jam siya? Ha? Bakit ambot? Bakit ambot? Right, explanation. Isulat sa Manila paper, back to back. Hindi tamang sagot yung ambot kasi Oh. parang may sasabihin ka na Hindi mo masabi. Oo nga. Tama ka dyan. Correct. Tanungin mo pa. Kanang, bakit mahal mo pa ba siya o mahal mo ba talaga siya? Ano na, Boss Lloyd? Sagutin mo yung mga tanong ng mga fans. Sagutin mo. Iba na talaga pag sikat. Maraming fans. Ayan, nandito yung mga fans niya. Ayan. Ito pa. Ito si Boss Lloyd. Hindi siya makatayo kasi parang nanginginig na yung tuhod niya. Yung itlog niya. Oh, nanginginig na yung itlog niya. Kahit nanginginig na yung tuhod niya. Kasi mga boss, eto si Boss John Peltong nagsasalita ngayon. Ini-interview namin si Boss Lloyd. Kasi matagal na kasi namimiss ng mga fans. Eto si Boss Lloyd, kanina pa siya nakaupo dito sa motor ko. Kasi sabi kasi niya, nanginginig na daw siya dahil sa hindi siya
mapakali na nandito yung ex niya. Ang pagbabalik, hindi pa pala. Ang pagkikita ng Loy May. Abangan nyo to sa vlog ko mga boss. Umiyak na si Boss Lloyd. Ayan na si Meno Jalo. Ayun! Ayan na si May Nojalo. Wait, dito na kayo. Tumabi na si May. Last sa kanila. Ayun. May babalik sa'yo Hindi kita malilimutan. Hindi kita pababayaan. Magpakailanman hindi magbabago. Ang sinisigaw aking puso. Kamusta na yung nararamdaman mo ngayon, Boss Lloyd? Ano? Hindi siya makapagsalita ngayon. Sabi ni Boss Lloyd na hintayin lang daw niya yung abogado niya yung magsalita. Hindi pa siya magsasalita kasi nandito na yung boss amo. Hintayin niya muna yung abogado niya. You're not the low, 95-60%. Ito na yung abogado niya, si Boss Jabol, Attorney Jabol. Yes. Ano dapat niyang gagawin? Yung dapat mong gawin ay nasa ACTBlog 1973.999. Ang nakasulat dito sa libro ng Act 946999 ang pagbabalik ng dalawa. Kung Sa pagitan ni sino? sa pagitan ni Lloyd at ni Loy May. Ni May Nodalo. Lloyd at ni May Nodalo. Oh. Tapos yung kayong dalawa, kung umuo si Noemi, Oh. Noemi na siya. Ayan na. Oh, si Meno Dalo. Ayan na yung wallpaper niya. Pakita mo yung wallpaper mo. Sana all. Sana all. Uy, Boss Lloyd. Hindi ka ba maano, Boss Lloyd? Hindi ka ba happy, Boss Lloyd? Wallpaper ka na ni May? Sana all. Sabi niya. Oh, sabi niya. Ano sabi niya, May? Oh, sana In the bride, ready to fight for the journey. Ano ba talaga yung nangyari sa'yo, Boss Lloyd? Ha? Ano ba talaga yung nangyari? Bakit hindi ka makapagsalita? Ito na. Nahiya ka? Bakit ka naman nahiya nakipag ano lang naman siya dito. Sumabay lang naman siya sa grupo. Ayan, bumisita siya dito kasi hindi lang siya na ikaw yung namimiss niya, pati yung Pati si mga Jabol. barkada, yung mga ganon. Pati si Jabol namimiss niya. Si Minodalo kay Jabol. Oh. Si Minodalo namimiss kay Jabol. Kaya pumunta siya dito. At syempre, namimiss niya din si Boss Lloyd. Ayan na. Ayan na. Cursed the bride. Lumapit. Di. Kamustahin mo si Lloyd? How are you? Gawas dilaw. Bakit wala pa? Walang words. Walang pangungusap na lumalabas sa labi. Kasi na-uuaw siya na Ano daw? kasi na-uuaw siya. Hindi siya makapagsalita kapag nasa harap si Minodalo. Parang humihinto yung mundo ni Boss Lloyd kapag humaharap si Minodalo. Ganun talaga pag nasa showbiz kayo. ABCCCBN. Ano daw? ABCCCBN. Ayun na, Boss Lloyd, lumapit na sa'yo si Minodalo. Ikaw, wala ka talagang masabi sa kanya. Hindi mo ba siya kumustahin? Ano? Bakit ka mahihiya? Wala namang ibang tao dito, mga fans mo lang. Ang mga fans ng Loy May ang nandito. Oo nga. Oh. Bakit hindi ka makapagsalita?
Okay mga boss, and hanggang ngayon hindi pa talaga makapagsalita si Boss Lloyd. Para siyang nilalagnat ng 47 degree. Oh, nilalagnat siya kasi nakita niya si Meno Dalon, dito siya. So, ngayon mga boss, hanggang dito na lang muna yung vlog at abangan nyo ang next na susunod na pag-collab nila. Ewan ko lang kung magkukulab ba ulit sila sa mga vlog. May chance pa ba? Tanungin natin si Boss Lloyd. Yung mga fans nagtatanong sa iyo, may chance pa ba magkabalikan sa pag-collab yung Loyme? Ano? Bakit? Paminaw. Tignan ko lang. Tingnan ko lang. Okay, so, ngayon mga boss, hanggang dito na lang tong vlog na to. At syempre, bago natin tapusin tong vlog na to, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, nakita din si Boss Lloyd para matamlay talaga siya. Para siyang binuwagan. Binawagan. So, actually, hindi siya ng problema na nandito si May. Na problema siya kasi nakita yung itlog niya. Huwag nga ni umot. Okay mga boss, hanggang dito na lang. And see you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.